Ayan guys. Dito na kami sa aming bakuran. Lutuan. So nakauwi na kami guys. Andito na kami sa aming accommodation. Wala kaming gas. This is our life here in Sri Lanka guys. Pahirapan to guys ngayon. Wala nang mabilhan ng petrol. Tsaka cooking gas. Gasol. Buti na lang na kaya akong mahirap. So this is the continuation guys to our video. Last 1 hour. 1 hour ago? Tama ba? 1 hour. Wow. Ayun nga. Pinatay ko na, mami. Pinaggal ko na po yung sounds. Sabi ko sa iyo eh. Sabi ni mami. Ito, patay mo. Ano ba yan? Malamok pa. Double purpose. Pare, hindi naman taga-bukid eh. Oy, laki akong mahirap. Alam mo ba, noon? Naiiyak ako pag ako nang iinit na ganyan pag hindi ko napalingap. Di ba masakit? Minsan tinatalsik ko yung kahoy, naiinis ako. Yung alam mo, tumutulong na ano ako. Kasi, papasok ako, hindi pa ako nakakapagpalinis na ako. Nahirapan ako. Naiiyak talaga ako sa pag-iinit. Pag hindi talaga nag-iinit, naiinis ako. Kaya, talaga nung ako yung nagkano, ang gusto ko talagang bilhin, gas. Yung stove na may gas. Talaga, yun ang una. Kasi nga, naiiyak ako eh. Kasi nga, hindi ako marunong magpaligas ng apoy, ng madali lang. Sabi na lang din ganyan. Tapos dapat may ano pare, yung gano'n rin. Oo, okay. Yung parang tubo, no? May ganun sa amin. Eh, minsan kasi ganito kayo wala eh, ganyan. Mag-iyak-iyak. Pupo. Magay ka muna sa amin. Hi! Nakalive pa ako, pag ganyan-ganyan ako pare. Nakalive na sa YouTube. Talaga. Hindi mo natural lang yun. Di ba guys? Okay lang yan. Kala ko naman tayo ng ganyan. Parang nasa Pinas na kami. Sabi niya. Sa bagay, ganyan din sa amin. Sabi niya. Need muna tong pasigay bago natin salangan para hindi magkamulusok ang ating luto. Maglalaga ka pa lang naman. Hugasan mo na yung pata natin. Panampal mo nga sa iyo. Ang lakas. Hello! Sasalahan namin yan kasi papasok ang mga gamot. O, tabo? Saan ka galing, be? Magay ka muna. Labas yan! Hi! Hindi, maglalaga kami kayo tagal. Yung mga alaga. Ayan, guys. This is the worst. Mahal. Kaso, okay lang Hugasan kasi mo na. sanay naman kami sa Ito po yung aming lalagyan pata, nakabalot pa. Almost 2 and a half. Alin? Laga Yung mo. pata. Hugasan mo na, lagyan mo, papapuin ko siya. Hugasan mo na, tapos lalagyan mo Hugasan lang. ingredients. Lalagyan natin ng laurel. Naku, may mga aso. Mga alaga mo. Labas dito! Dasi! Bas.
Ihaw kita shadow. Ito mo ihaw kita doon? Hmm? Bantayan mo yan dyan, ha? So, ayan guys, yung aming ilalagang pata. Lagay mo dyan, lalagyan natin ng asin, Laki guys. paminta. Saka magtimpla din. Dito na. Ayan, dinala na namin ang pinasito guys. Probinsya. Ayun na, ang laki ng ano niya, dugo. Ano? Ano? Yan si Lerman. Ha? Oo. Laurel. Ano din pa? Ano? Sanay naman tayo guys sa ano, sa kahoy. Ayan, carry lang. Wala, dugo. Laban-laban lang. Ano ba? Ano ba itong mga aso na? May aso kami dito guys sa kapitbahay namin. Kaso, lagi sila dito. Hindi ba masyado? Buti hindi siya brown out ngayon. Kaso malamig na siya guys. Matagal kasi ilaga yun guys. Sa kahoy talaga kailangan. Ito nga pala. Yan na, naapoy na. Diba? Naapoy na siya. Wala namang ano to eh. Yung puti. Nandun, may pula pang kasama yun. Ah, maganda na ang apoy. Namili. Alisin natin. Lagyan mo na ng ingredients.
So ako ngayon ang maglalagay guys ng ingredients. Asin, Nag- rock salt. Assuming guys, assistant lang pala ako dito. Paano? Lagyan mo ng mga isang kutsara. Maasin na siya. Lalagyan na asin. Konti lang, bang maalat. Gudburan mo siya. Massage mo dyan. Hi mama sa. Oy, may plastic. Ay, tanggalin mo. Para malasa ang ating nilaga. Lalaga pa Kaya lang may siya. laurel na. Tama yung laurel natin. Ayan, guys, pasensya na kayo. Paminta. Saan paminta mo? So, Ayan na. ilamas mo din. Lamas pa ba yan? Paminta. Assuming guys. Tapos isang pitchil na yan, tubig. Okay na yun? Okay na yan. Own recipe ng pagdalaga. Tapos bukas gagawin natin crispy Lalagyan pata. mo na ng tubig. Lahat mo na yan. Lahat na to. Ang laki. Ayan. Tapos, okay na Saka yan. lang, lalagyan na natin doon. Lalagyan Okay na? na natin doon. Okay. Yan. Ang laki na ng apoy namin, guys, oh. Akin na, akin na yung lalagyan. Takip. Hindi ko na. Yeah. Yan, guys. Ganda ng apoy namin. Siguro mga 2 hours yan bago bago lumambot. Madilim? Ang liit. Hindi, dami lang. Ano? Ang liit. Para lang kaming nagbabahay-bahayan. Madilim dyan, oh. Ayan na, guys. Naantayin namin siya, guys. Kumulo. Ilang oras? Ilang oras? Siguro yung mga mga 2 oras para malambot. Hindi, mga 1 oras lang siguro. Antayin namin lumambot, guys. Waiting. Tapos balik na rin natin. Para lang kaming nagbabahay-bahayan. So, pag papasok sa trabaho, ganyan ang gagawin. Kailangan maagang-maaga ka talaga magluto. Pag sa kahoy, kasi mabagal. Matagal. Ngayon, magpapalambot lang kami ng crispy, ano rin? Hal? Pata. Pata. Papalambutin lang namin siya. Laga. So, kahit matagal, wala pa naman kami pasok. Bukas pa. Panggabi tayo bukas. 10 to 6 pa kami. Laga-laga lang mga besh. Mausok. So, ayan guys. Pag sanay kayo sa ganyan, nakaka-relate kayo sa amin. Dito lang yan guys sa Sri Lanka. Kala nyo sa Pinas, no?
So, hindi na yan bago dito guys kasi parang lahat dito wala nang ano, gas. Ganyan ang mangyayari sa anak. Sa amin dito lahat, pag maubusan na ng gas lahat. Masakit sa mata. Mausok. So, bumalik ka. Meron kaming aso dito guys. Parang Pinas lang talaga may aso kami dito. Aso ng kapitbahay. Di ba Shadow? Only in Sri Lanka. Hindi only in the Philippines. Only in Sri Lanka. Yun na. Kaya ba yan? Dito lang ang ano. Meron pa ako. Baka naman yan yung sa deck. baka ginatong mo na yung sa higaan. Lalo. Mga friend. Watch out lang kayo dyan. Oo, di ba? Ang lakas. Tingnan mo, mahal. Ayan. Baka hindi naabutin na ng 1 hour. Masyado, no? Baka kulangan yung tubig mo. Ay, yung ano mo. Kapoy. Mamaya natin balik tayo. Init, no? Grabe. Pawisan na. Anong oras na dito? 1840. 6. 6:40 na to, no? Quarter to 7 dito. Ay, doon. Tapos 8 na. Quarter to 7, mga magte-10 na doon. Hmm? 9:30. 9:25. Ganun. Mga 9, ano? 9 to 15. 7, Ganun. 9:15 sa Pinas. Baka alas 9. Alas 9 na dyan sa 2 Pinas. and a half siguro. hours lang ahead ng Pinas dito. Quarter to 7 na pero maano pa. Maliwanag pa. Parang ikaw naman mahal ang naluluto eh. Mapdi kasi sa mata. Doon ka oh, doon lagay yung ano. Yes! Tinabihan ka pa ni Shadow. Shadow? Hi, Mami! Shadow? Nglalaga kami ng pata. Shadow. Ayun, oh. Yan, sa kahoy. Wala na kaming gas. Ba yan? Aso na to. Para bukas, may pang-ulam. Papalamigin muna natin yan, tapos ilalagay sa kaya sa freezer. Ganda ng ano mo dyan, mahal. Ano yung liwanag mo.
Parang Liwanag. liwanag. Oo, pero madilim na. Madilim na dito, guys. Madilim-dilim na pala. Alam mo, 7, quarter to 7. Alam mo? Yamap din ang mata ko, guys. Mausap ko. Alam niyo ba yan, guys? Naranasan niyo ba yan? Magluto sa kahoy. Pag oo, di makarelate kayo sa amin. Nasaan yung pa niya? Kasi sa Pangasinan, ganyan din yung namin. Ginagamit namin. May gas kami, kaso si mother nagluluto ng ganyan. May kubo-kubo kami maliit. Pag tipid kasi siya. Ayun, sa kahoy nagluluto. Pero pag mga pang-estudyante, ayan, sa gasol. At dati lang pamintang durog. Napapaiyak na ako, guys. Naganda ko ng pamintang. Tingnan siya, guys. Kumulo na ba? Hindi pa. Naganda ko ng pamintang durog. Nahusok. Mausok ako siyempre. Yun na. So, yung lutoan namin, guys, ano yan? Improvise lang. Sinadyan lang namin ilagay dyan kasi wala naman talagang lutuan dito ng kahoy. Nakdi, naiyak na ako sa usok. Wala na usok. Ang lakas na ng apoy. May kabila naman. Pinaiyak ako ng kahoy. Lakas-lakas nga ng apoy. Yan. Ginamit din pala namin yan, guys, nung New Year ba yun? Diyan kami nag-ihaw. Ihaw-ihaw. Improvise lang. Buti nga may ganyan, guys, kasi pag wala, wala kaming malutuan. Ayun, uli. Meron din nabibili ditong uling, guys. Isang mga Kaso uling mahal. nila dito parang parang gawa sa semento. Oo, iba yung uling nila dito, ibang klase. Parang may halong semento. So, pagpasok, kailangan maagang gumising. Hindi malaman kung hanggang kailan. Hindi makita.
Huwag na lang talaga siyang mag-brown out. Ay, lalo kaming kawawa dito, guys. Lack of gas. Lack of Lack of petrol. petrol, lack of diesel. Always current power, current, No power current. cut. Yan, shout out dyan. Shout out sa mga taga Pinas. Ganito ang life namin dito. Laban lang. Mahal na, kulo na siya. Kumukulo na. Ang parang balik. Yan o, ang bilis kumulo. Saga lang guys. Walang magawa. Crisis na talaga dito sa Sri Lanka. Hindi malaman kung kailan makaka-recover. Umiiyak ka na ano yan, maalala mo kaya? Halika, ilawan mo ako. Wait lang ha. Hindi lang sabihin mo. Unahan natin siya guys. Kumulo na yung kanyang nilalaga. Di ba mabilis pag kahoy? O, di ba? Tingnan nyo guys. Parang sa ano lang, alam mo yung sa kasalan pag sa probinsya, yung nagkakatay ng baboy. Ang laki-laki Oo. ng pata na to. Mama, tumilapo naman yan. Yan. Ganyan guys, 'di ba sa probinsya pag may kasalan, nagkakatay ng baboy. Ang sinabi niya. Yung gano'n niya, tinatanggal yan. Anong taba? Ay, mantika Hindi, na. hindi ano daw yan. Madumi? Dumadumi daw yan sa baboy. Ayan. Okay, continue lang. Takpan na natin ulit. Doon ka na at mausok. Ay, may... Kunin mo yung takip. Para lang kami nagkatay ng baboy. Sige. Diba? Hindi ka na dito. Praktikal ang buhay.
sa apoy niya. Oh. Neat. Marami kaming stock ulam dito guys. Kaya lang, yung lutuan ang mahirap ngayon. Nag-i-stock kami kahit mahal. Alam mo naman ang Pinoy, basta pagkain. Hindi ka na, ano, sa usok. Pag umuwi lang ako ng Mindoro ko nararanasan ko. Yung ganyan. Sa Bangladesh, di ko naranasan magpaganyan. Dito lang. Tapos sa probinsya, sa Mindoro, nung nagbakasyon kami. Nagluluto kami nun ng kalamay sa ganyan. Yan ang buhay OFW. Mm. OFW sa Sri Lanka. May napanood ako, sinare ko nga sa Facebook mo. Nag-aaway-aaway sila guys sa petrol. Yun yung ano, pinenta ni Ate Ann. Malapit yun sa kanila yata. Trend kumalo na yata yun. Yun yung sa, ano, meron din yata sa kanila. Ang sabi niya kanina. Iyak pa more. Kanang umiyak. Nakakaiyak yung Nakakauwi din kahoy. tayo. Hindi ako naiyak na uwi kami, pero guys, naiyak mo dahil sa uwi. Parang ano ba? Nag-iiyakan na kami dito guys, dalawa. Mga timang lang. Mapdi talaga kasi, ano, usok. Mapdi talaga sa mata. Tapos na ba yan? Hindi pa. Ay, hindi pa ba? Wala pa nga 30 minutes yata yan eh. Nasa 30 minutes pa lang yata. Ubusin natin yung kahoy. Okay. Para masarap ang ating crispy pata bukas. Ayan guys, abangan nyo yung crispy pata niya bukas. Bukas na ano oras? Umaga kasi panggabi tayo. Ayaw. Try niyang lutuin daw bukas ng umaga kasi 10 o'clock papasok kami. Ng gabi. Ano ba yan? Ano yan guys, hindi ako naiyak pero naiyak ako. Ilaw Sa ano, sa usok. Sa pelikula lang ako naiyak eh. Pinapanood ko. Nanonood siya ng Effective pala tong kahoy.
Shout out sa aming mga friend na taga rito, mga taga Sri Lanka. Kay Lakshita, kay Nadrira, kay Miluka, kay Sasimadu, kay Manggala, kay Shalani. Sino pa? I hope okay ka na siya lang. Yan. Shalani, we are hoping you're okay now. Kay Sanjiwa, how are you? You're now in other company working. Shout out kay Press Williams. Okay ka na? Pagaling ka na po. Hello, Ate Che. Ano, tapos na ba yung natinan mong dibo? Dibo? Yan, naiyak na ako, Ate Che. Nausok kasi. Matagal kasi yung pata niya, nilalaga. Shout out dyan sa new house. Ano yung lutuan nyo? Punta kayo rito. Nagluluto kami sa kahoy. Naiyak ka na. Nakakaiyak guys. Nagluto sa kahoy. Ayan guys, so yung aming lutuan. Ayan. Punta kayo rito, new house. Magluto kayo dito sa kahoy. Mausok nga lang. Tulog na yung aming mga ano yata. Hindi pa. Electric stove. Sa electric stove na katul. Hindi naman kakayanin ng electric stove yan. Matagal. Ang ganda sa rin niya na. Nag-barbecue na. Ano? Mag-ihaw. Yung... Pero mas uling. nausok ang kahoy talaga no kaysa uling. Oo naman. Bago pa matapos ang laga mo, magang-magana ang mata ko. Doon ka na kayo sa loob. Ano? Ayoko, kasali ako sa live. Hello guys. Watch out lang kayo. Panoorin nyo yung crispy pata daw niya. Ay, pata lang pala. Bukas pa mag-crispy. Masdiin sa mata. Expect the unexpected. Dito sa Sri Lanka, mararanasan mo. Sa bagay dito guys, sanay naman sila eh, no? Sanay sila dito, kahoy. Yung taga-probinsya, sanay naman sila. Kaya lang, siyempre yung taga-lungsod.
10 minutes na ba uli? Ano yun natin? Balik din natin. Ay, sa aking pamangkin. Nyor. Tignan mo yung ginagawa namin. Naglalaga kami ng pata. Hello, sir. Guys, Rimat Fernando. Hello, sir. Hello, brother. Eh, look. We're cooking here outside. Mukhang isang galong mantika. Tubo ka pa. Hello, sir. Rimat Fernando. Hope you are okay. Thank you for watching. Oh, Nyor. Uso dito ang mamparlang. Mamparlang kami, kyan. Lagi. Kyo, ang kapalay gasme. Kami lang makapanluto. Taang kapoy na sa liway gas. Shout out dito Pangasinan. Ngayon, ane. Naluluto kami lahat yan. Kyo. Masakit ang mata. Asiwok. Hinihiwaan ko siya mga. Ha? Hinihiwaan ko siya para pumasok ang tubig. Kita mo ba? Oo. Yan, guys. Yan o. Para maluto yung loob. Diba? Crispy. Anong dyan? Pata. Crispy. Lalagyan papa. Maintindihan ba nila dito? Crispy pata. Legs yan, di ba? Legs ba yan ng
Ganda nga na. Oink, oink. Oops. May ali. Hello, sir. Look what we have cooking. Legs of Legs of pig, pork. She boiled before she crispy. Fried na? Fried? Fried ba? Crispy. para maluto na. We're cooking outside our kitchen. Tapos tumaob na. Diba? Ang hirap ng buhay. Dahan-dahan. So mag 2 weeks na kami pala guys, walang gas. Wala na siyang mabilhan. Wala nang mabilhan. Takpan din natin. Almost 2 weeks. Takpan din natin. Ah, sige. Kasi natin yan. Yung Tata. kahoy. Nakaano ka pala eh. So ilang minuto pa guys? Minuto pa? Hindi, pagbuto ng itong kahoy. Pailuin siya. Mga isang oras na ba tayo? 50 minutes. Para. Ba't ka ganyan? Pinapaiyak mo ko. Ganun pala yun. Ano? Anong ganun pa yun? Mag-ano ka sa page natin? Like ka sa page natin. Kasi ang dami mong alam din yung friend natin na silang Ito na si Bushara.
kami time friend na sa Sri Lanka. Buhay sa Sri Lanka. Pwede naman yun. Ito sa Facebook. Doon sa page. Kunin ko si Bibi. Hi guys! Hello guys. We're cooking out. Cooking pork. Sinipon na ako. So, malapit na matapos yung aming nilalaga. Watch out, guys. Hapdi na yung mata ko. Kumpo. Wala na natin mata, guys. Pork. Pork legs. So, only here, guys, in Sri Lanka. We have no gas for cooking. So, we are cooking here outside. Then tomorrow we will fly. Ayan, guys. Malapit na. Miss you na. Diyan lang kayo, guys. Kaya nga alis. Samahan nyo kami. Diba, guys? May ilaw kami, rechargeable. Handa kami pag brown out, guys. Kaso nga lang pag nalobat to, pag nag-brown out, wala din. Pero in case lang. Abot naman. In case lang Tumatagal siya, ka ng guys. 3 hours. Saka may rechargeable din kami electric fan. 3 hours din. Ayan. Puro ano dito, guys. Puro emergency mga gamit namin dito. Wala, sinipon na kita.
Ay, labas ang akin siya. Buti wala kaming pasok ngayon. Ang sipag magluto sa kapon. Sunday off. Off kami ngayon pag Sunday. Wala nang overtime, 3 shift. So guys, follow up na lang kami tomorrow. Bye bye guys. Keep Bye, safe guys. everyone. Thank you for watching. Matagal pa kasi Almost yung 1 hour nilalaga na. namin. Siguro mga 30 minutes pa yun, guys. Tomorrow So, na lang. tomorrow na lang, papakita namin paano namin siya i-fry. Thank you guys. Thank you guys for watching. Wawa naman. Umiiyak na siya. Bye bye po.